Si Miss Ange na lang. Miss Ange! Kunyari Miss Ange, papiliin kita. Kunyari may fairy, pinapili ka. Oh, Miss Ange, papipiliin ka. Bibigyan kita ng 2 million pesos ngayon. Yes. Kulang do, kulang. Second is earning from one's hobby. Example, photography, event hosting, vlogging, okay? Online selling. Okay? So kung meron po kayong mga sideline or mga racket or mga hobbies po na pwede po niyong pagkakitaan, pwede po niyo yan pong ilagay po sa wealth accumulation stage. Good morning pala po. Good morning. Thank you po sa thank you ulit sa time. By the way, my name is Morris Martin po. Nung high school po, ang tawag po sa akin ng mga classmates po ay Javi kasi po ang surname ko po is Habalias, Javi po. So you can call me Morris or you can call me Javi po. Pero sa industry po namin, kilala po sa Morris Martin po. Akala ko Martin yung apelyido. Medyo pinasosyal ko lang po. Kasi yung Habalias, ang dahil po na nakaka-mispronounce mo yung surname ko. So, Martin na lang. And I've been in the industry po for 5 years already. I'm an engineer by profession. Nagturo ako sa Mapua po for 10 years. Pero I decided po to shift career. Completely 360-degree shift. So medyo malayo po siya sa course ko. So again, bigyan ko lang po kayo ng overview po. I-discuss ko lang po dito is more on money management. Tinuturo ko po ito sa mga seminars ko po. Paano natin hahatiin po yung mga income po natin. So ano ba yung percentages na iaalat ba natin sa pag-vlog, iaalat natin sa travel, or so on and so forth. And then, i-discuss ko po yung different kinds of investments po. Sobrang daming available na investments sa market. So makakarinig po kayo dyan ng merong real estate, merong stock market, merong forex. Ang gagawin lang po natin, ipaplano lang po natin siyang maigi. Paano ba natin i-organize po yung mga different kinds of investment. At meron po sa inyo po dito, may mga kanya-kanya na pong investments. Ang gagawin lang po natin is more on alignment na lang po. Okay. So for the money management system, usually po kasi, this is a very simple formula, no? Yung formula po na to, na-adapt ko lang po from an investment guru. Nabasa ko lang po sa libro po ito ni Robert Kiyosaki, no? The formula po that we are actually using and majority of us is using is income minus expenses equals savings and investment. So ibig sabihin, pag nakaka-receive tayo ng income, yung ginagawa natin, ginagastos na natin kaagad. Hindi na natin pinoproject, di ba? Marami nakaka-relate sa akin dito. Pero kasi ganyan din ako dati. Pagka nakatanggap ako ng income, das agad. Wala na akong pakialam kung saan mapupunta yung pera ko. And then yung matitira dyan, hundreds of pesos, di ba? Minsan, bari-bari na lang. Yun lang itatabi ko sa piggy bank ko or kung meron akong cash, pwede siyang i-deposit sa bank. Yun lang itatabi ko sa bank. Actually, yung investing part dito, wala yan sa vocabulary ko dati. Ang alam ko lang is more on saving. Okay? Pero nung time na namulat ako sa investing, sabi ko, napaka-importante pala ng investment. Hindi lang basta pag-save, kundi pag-invested. So, tanggalin na po natin yung formula na yan. Ang i-adapt po natin formula is income minus savings plus investing equals expenses. So, outright, kumbaga, pag na-receive natin yung investment ay yung income natin, kung 15th man yan or 30th natin siya natatanggap, i-allot na natin siya kagad sa savings and investment. Okay? And then, yung expenses na part po natin, ay yun lang po yung difference between the two. Okay? So, ang question dito, Javi or Morris, ano ang percentage na i-allot po sa savings and investment? Okay? Meron po akong pinamigay kanina ng mga paper. Actually, ibibigay ko po ito sa inyo mamaya. Maganda po ito na guide po natin. Okay? Meron po kasi ditong mga columns po for the operating activities, meron po dito for the investing activities, and then for the financial activities. Okay? Ito po ay software. May calculator po ako nito sa laptop ko po. So pwede ko pong i-input mamaya if kung gusto po ninyo magpa-consult po sa akin. I-check lang po natin kung healthy or unhealthy po yung investing activities po natin. Parang alam ka agad yung sagot. Very exciting. May desist ba dyan?
Ano lang siya, color-coded lang siya. So kung magre-red siya, ibig sabihin, unhealthy tayo. Unhealthy. Kay Angela makita. Example natin si Ma'am Ange ko. Hindi ko na po ipo-project kasi syempre confidential po yun. Baka Tsaka baka po mahiya sila sa akin. mahiya sila sa expenses mo. Sa investment Sa mo. kinikita ko. Sa kinikita, kasi vlogger na pala siya. Ang 1 million views, magkano ina-earn pala? 80,000 po. Grabe. Alam mo na ako. Pero wala pa ako no. 100 views. 100 views pa. Tapos ginaganon-ganon mo lang yun. Tapos ako lang po yung 100 views na yun. Ay, mamaya i-discuss ko yung vlogging na yan. Ay! Madadaanan ko lang siya, pero hindi naman in-depth Road to yung 1 million. Ako, road to 1 million. Power. Ipapalo kita, Sir Rom. Magkaroon na ako ng idea kasi maganda yung vlogging na, maganda idea yan. Additional income lang, passive income kasi yan eh. Opo. So, ulit po, income minus savings plus investment was expenses. Tandaan lang po natin yung formula. Iwasan na po natin to kung kaya po natin siyang iwasan. Okay, so the next question is, ano ba yung mga percentages na yan? Pwede pa na po kayo magtanong po ha, kung may questions po kayo, pwede niyo po kung interrupt po habang nagdi-discuss ako. So ano ba yung mga percentages po na yan? So for example, 100% of your income, 4 na categories lang po ang sinasuggest po namin. Okay? 4 na categories. 60% is for the necessities. Ano po yung mga necessities po na yun? Wala po ng mga basic expenses po natin. Nandiyan po yung bills, nandiyan yung rent, grocery, water, electricity. Okay? Nandiyan ba din ba yung mga travel expenses? I mean yung fare natin. Hindi yung travel na kunwari, mag-travel tayo sa ibang country. Hindi po included po yan dyan, no? Yung necessities po natin, yun lang po yung mga basic needs po natin. Okay? 60%. So again, mamaya, nandun po yun sa calculator ko po. Ma-check ko po kung unhealthy or healthy ba yung expenses po natin. Okay? So sa 20% po is the financial freedom account or yung tinatawag po namin na FFA account. Okay? 20%. So for example po, you're earning, let's just I'll just give a simple example. 100,000 pesos per month. Okay, for example. So 20% of that, ibig sabihin, outright, kanina doon sa formula natin, balik lang ako. Income minus savings plus investing was expenses. So dito po, ibig sabihin po, 20% of that or 20,000, net na po yung 100,000 po, baka i-include po ninyo yung taxes. I-exclude na po natin siya. So net income is the 20% of that automatic po, save na po natin siya or i-invest po natin. Okay? Ang question next dyan, saan namin mo isi-save? Saan namin i-invest? Mamaya po mapapadaan, naladaan po yan. Okay? And then yung difference po, ilagay na po natin dun sa 3 categories po natin. Okay? The next category is the 10% long-term savings for spending. Long-term savings. Okay. Diyan na po naka-include po yung travel, education. Okay? Education po, for example, ang hobby po ninyo or interest po ninyo is, for example, baking. Okay? Pwede po kayong mag-attend ng mga paid seminars or mga workshops. Okay? Or anything po na related po sa mga gusto po ninyong gawin or sa current job po ninyo. Okay? Pwede po natin na ilagay po agad na yan dyan sa 10% na long-term savings for spending. Ano yung remaining na 10%? Ay, mukhang interesting yung play account jar na yan, Morris, 10% play account. Okay. Pag sinabing play, ano po yung una pumapasok sa isip? Kuya Miko. Play, di ba? Mobile Legends. Mahilig mag-play, mahilig maglaro. Hindi yun yung play na yun, okay? Yung play na yan, yun yung pwede natin laruin na lang. Okay? Ibig sabihin po ng play account, nandiyan na rin po yung gusto natin mag-shopping. Okay? Gusto natin manood ng sine. 10% lang. Necessities yun? Shopping? 10%. Kaya po siya 10% lang kasi sabi nila, hindi naman pwede na Kay Ma'am A po, 60% po yan. Diba? Ma'am, iba-budget po natin yan, ma'am. Parang natamaan yata si ma'am doon. Anong name niyo pala po? Ma'am Ange po? Ma'am, 60% play account. Yeah, 60%.
Nandiyan na yung shopping. Kailangan po kasi natin yan eh. Parang kumbaga reward po natin sa sarili po natin. Dapat Pero, Ma'am Ange, pwede niyo po laruin po yan ha. Kunwari po sa necessities po niyo talaga. Maurice, necessities ko talaga 30% lang eh. Kahit anong gawin ko eh. Pipilitin ko ba maging 60%? Okay? Hindi naman po kailangan kong pilitin maging 60%. Ito lang po yung recommended po namin ng percentages. Ang pwede niyo mong gawin, Miss Ange, kung 30% lang sa necessities, pwede mo idagdag sa play account, play jar. Yun po yung term po namin doon, jar, or the jar management system. Okay? Kasi po, nag-originate po yan sa physical jar talaga noong unang panahon. Or yung mga binabasa po natin ng mga alkansya. Nagtatabi sila dyan ng based sa mga percentages po nila talaga physically. Pero sa bahay po, pag pumunta po kayo sa bahay, sa kwarto ko po, meron po akong tinatawag na envelope system. Ibig sabihin po na envelope system, naka-allocate na po yan sa mga specific na mga percentages. So for example, sa necessities ko, nandun na si Globe, nandun na si PLDT, nandun na yung for my whole month na panggas, nandun na yung pambayad sa rent, nandun na yung pambayad sa sasakyan, so on and so forth. So naka-categorize na po yun dun sa envelope po na inallocate po, nakadikit po yun sa isang cardboard po sa cabinet ko, naka-allocate na po yan. Okay? Yung sa long-term savings and spending ko, meron din po akong envelope doon. Pero for the financial freedom account, automatic po yan na pinapasok ko na po yan sa investments. Okay? Pwede nyo pong gawing practice din po yun sa bahay po ninyo kung gusto po ninyo. Maglagay kayo ng jar or pwede po kayo maglagay ng envelope. Ma'am Ange, pwede nyo pong laruin po ulit yan ha. 30, then add ka dito ng another 30, so 40% ang play account. Pwede nyo pong gawin po yan. Natin ang pumpasay. Okay. Questions so far po. Questions so far. Madali lang po, ano? Okay, so let's now proceed to the roller coaster way of saving. Ano yung sabihin ng roller coaster way of saving? Okay. Nakasakay na po ba kayo ng roller coaster? Nakasakay na. Yung roller coaster way of saving po is parang up and down cycle po yan. Up and down cycle. Ibig sabihin po, okay, age started working, your current age now, retirement age, and goodbye age or the farewell age. Yun po yung kung kailan tayo hahantungan. Or kung pwede mapaaga po yan, hindi natin masasabi. Kasi uncertainty po sa buhay po natin yan. Pero usually po nagsa-start po tayo mag-work. Halimbawa si Sir Roma, Sir, anong start ka po, anong age ka po nag-start mag-work? 21. 21. Anong current age mo? Okay lang tanongin. 26. 26, so 5 years, ano? So this sa age started working, 21 years old kay Sir Roma, then 26 sa current age. Okay? Ang iniiwasan po natin sa roller coaster way of saving, pag nag-earn tayo ng money, okay, ginagawa po natin, minsan lang siya tataas, tapos back to zero na, tapos minsan tataas, back to zero, minsan tataas, back to zero. Nagiging cycle po siya. So parang kumbaga, hindi natin alam kung saan napupunta yung pera natin. Ano? Iiwasan po natin yung ganitong way ng pag-spend natin. Okay? Kasi ang gusto po natin mangyari is exponential growth. Parang yung pagdami ng COVID case, di ba? COVID-19 case niya, sobrang exponential siya, sobrang bilis kumalat. Gagawin po natin, okay? Ang gagawin po natin, i-maximize po natin or optimize po natin different vehicles na available sa market para po mag-grow po ng exponential yung pera po natin. Okay? So is it possible? Possible ba na maging exponential yung growth ng pera natin? Kasi sa bank, pag nilagay ko yung pera ko, ganito lang yung increase niya every year or every month eh. May certain percentage lang siya na hindi ko nararamdaman eh. Parang linear lang yung growth eh. Hindi siya talaga pumapalo ng sobrang taas. Possible po ba siya? So, masasabi ko po na possible po siya. Pero syempre ako, sa current stage ko ngayon, hindi pa siya possible sa akin. Pero unti-unti ko na siyang ginagawa. Okay, so before I proceed, si Miss Ange siya lang. Miss Ange! Kunyari Miss Ange, papiliin kita. Kunyari may fairy, pinapili ka. Oh, Miss Ange, papipiliin ka. Bibigyan kita ng 2 million pesos ngayon. Yes. Kulang daw, kulang. Bibigyan kita, Miss Ange, ng 2 million pesos ngayon. 3 million pesos. Or, okay, another option, hintay ka ng 30 days. Hintay ka ng 30 days. Pero starting today, bibigyan muna kita ng 1 centavo. Okay? Pero
everyday magdo-double siya. Okay. Anong pipiliin niyo, Miss Ange? Bibigyan kita outright, 2 million pesos ngayon? Or maghihintay ka ng 30 days, pero starting today, 1 bibigyan centavo lang. 1 centavo po, pero doubling everyday. So, 1 centavo magiging 2, tapos Oh, magiging 4, nagiging 2 gano'n? centavo siya bukas. Tapos Sa 2, isang 4, bukas, 6. 4 centavos. Taasan pa yung starting. Parang pera ba yun? May tao. Sabi mo, ikaw lang kayong binigyan ng option, ikaw pa yung mag-aano. 2 million na. 2 million na ngayon, Miss Ange. Oh, bibigyan na kita. Taasan mo muna yung starting. Sige, ma'am. Hindi, Kasi ikaw, basis wait, siya, kinukompute niya eh. i-compute mo muna, ma'am. Magkano ba yung 30 days? 100 2.5 million. 2.5. versus. Versus 1 centavo ngayon, One centavo doubling talaga? every day, pero 30 days Compute mo nga, ma'am. 1 centavo. In 30 days, makakailan ka. Magkano lang Magkano yun? naman 1 centavo? Sasabihin mo, wait lang sir, magko-compute lang po ako. Mababa Ako yun. naman. Pero Mahirap. sabi ng Fairy, kailangan mo na mag-decide ni Miss Ange. Bigyan lang kita ng 5 seconds. 2.5 tayo, ma'am. Practical tayo ngayon. Practical, Oo. Tapos yung Ang 2.5 bilis, invest diba? mo na lang. 2.5 million na ngayong araw eh. Kesa Kaya ko maghintay ka pa kasi ng 30 minsan days eh. maghintay tapos exponential at the end mataas. Kaso ang baba nung starting niya. 1 centavo. Oh. Di ba na kasi piso, ano? Noon, Hindi di mo lang ba? piso. Ano ba yung fairy na yan? Napakakuripot. Kasi day 1, no, 0.01 lang eh. 30 days. 30 days naman po yan. Okay. Tingnan natin, ma'am. Ha? Day 2.02. Tingnan natin hanggang day 15. 163 pesos. O sabi ni Fairy, bumalik sa'yo 15 days after. O, Miss Ange, 2.5 million ngayon? Or 163 pesos starting today, pero 15 days after mo pa makukuha. Same scenario, doubling every day. Ayoko magpupunta. Tingnan natin, Miss Ange, ng day 20. Uy, 5,000. Oh. Nagtutapos Isa sa lang, inyo. 5,000. Kaya nga mas gusto ko sana Dok yung nagdodoble. Kaso mababa yung ano niya. Yung starting niya. Pero 2.5 binago na po ni Fairy, ah. Ah, yung starting. Opo, Yung 2.5 na po. instead na 1 centavo. Ay, hindi po. 1 centavo pa rin. 1 centavo pa 1 rin. centavo pa rin naman po. Started with 1 centavo pa rin. Tapos pag 30 days na, dodoblehin ko ulit yan, anak. Oo, Charot. ganon. Oo, gusto ko yung maghihintay ako. Maghihintay ka na ng 30 days. Okay. Sige po, tingnan po natin yung magiging result po niya. Okay. Day 25, 167,000 pa lang siya. Pero sabi sa'yo, 2 million, sabi mo, 25, 5 days remaining na lang. Lugi yata ako dun ah. 167,000 pa lang eh. Day 26, 335,000. Day 27, 671,000. Oo. Day 28, 1.3. Tingnan mo, Dok. More than. Sabi ko sa'yo eh, doon ako sa nagka-times ano eh. Day 29, 2.6. And day 30, 5.3 million. Doubling, nagdo-double po yung value po niya every day. Okay? Waiting eh. Siyempre, wala po akong mapaprovide na ganyang investment sa inyo. Baka sabihin nyo, uy, ano yan, scam yan. Gusto ko makilala sa fairy godmother. Asan yung fairy na yan? Bring it on. Walang ganyang investment po na ganyan kalaki yung return, ano? Baka maghanap kayo ng ganyan. Medyo alanganin po tayo pagka may mag-offer sa inyo ng ganyan. 2 million versus 5.3 million po. Okay? Maghintay ka lang ng 30 days, mas malaki nakuha mo. Pero, di ba, logic, 2 million is still 2 million pesos eh. Diba? Outright makukuha mo na siya first day eh. Pero comparing it to day 30, ang laki ng difference nila. More than 2.5 million yung difference. So, this is the power of exponential growth. Or, ang tawag po natin dyan is the power of compound interest. Narinig na po ba yung term na compound interest? Okay. Simple interest. Narinig na po yung simple interest. Wala nga siyang interest sa akin. Sorry. Yung simple interest po, for example, you have 100,000 pesos today. Okay, so, sabi sa iyo ng bank, halimbawa, Mr. Client, bibigyan kita ng 10% per annum na interest rate sa i-deposit mo sa amin na amount, kahit magkano amount yan. So sabi mo, sige Mr. Bank, bibigay ko sa iyo 100,000 pesos ngayon. So next year, anong amount po niya? 10%, 110. Anong amount niya after 2 years? 120. Kasi 10,000 ang increase eh. That is simple interest. Every month,
every year, 10% lang. Hindi sumasama yung total. Okay. Sumasama yung total, yun yung compound interest. Okay? Ang compound interest is, you have your 100,000 pesos today. Okay? After 1 year, 110,000 pesos na siya. Pero, next year, ang tutubuan ng specific na investment vehicle ay yung 110,000. Hindi lang yung principal amount. Hindi lang yung 100,000. So, compound interest by definition is the addition of interest to the principal sum of a deposit, or in other words, interest on interest. Okay? So, interest on interest on interest, so on and so forth. So, it is the result of reinvesting the interest so that the interest in the next period is then earned on the principal sum plus previously accumulated interest. And the most important element of compound interest is time. Okay? Yan daw yung single most precious commodity sa universe. Time. Kasi kung makikita nyo po dun sa example natin kanina, day 29, 2.68 million lang yung amount ng pera mo. So kung nag-start ka mag-invest ng day 2, eto lang yung makukuha mo. Kung sabi sa'yo, day 30 ka day 30 mo makukuha yung pera mo, ha. Kung dito ka nag-start mag-invest, eto lang yung makukuha mo, 2.68 pesos, 2.68 million pesos. Pero kung day 1 ka nag-start maglagay, okay, isipin po natin investment po ito na nagdo-double everything, ano. Kung dito ka nag-start maglagay sa day 1, eto yung makukuha mo amount. So that's the reason why, sabi doon sa definition natin, the most important element sa formula ng compound interest po natin is time. Ibig sabihin, kailangan natin i-maximize yung benefit ng time na binibigay sa atin. Okay? Okay. So another example of compound interest, let's say for example, client A, or sabihin na lang po natin na si Roma na lang ulit ito. Sir Roma, sorry, ikaw yung lagi ko example. Okay lang. Sir Roma, you have, for example, 100,000 pesos today, year 0. Okay? So sabi sa iyo ng isang investment vehicle, Sir Roma, annual interest ko dyan is 10% per annum. So ibig sabihin po niyan, year 1, meron ka ng 110,000. Year 2, 121,000. Hindi po 120,000. Kasi again, that's interest on interest. Then so on and so forth. Pag na-reach mo yung year 30, so anong age ka po nun, sir? 56, ano? 56 years old. Meron kang roughly 1.7 million. Okay. Given na nag-start ka mag-invest ngayon, 100,000 pesos at 10% interest rate per annum. Okay? So makikita po natin sa graph na exponential po talaga yung growth po ng investment po natin. Baka may mag-note sa akin, Boris, may mga nilaktawan ka ng mga years eh. Year 5, year 11, 12. So kung i-spread namin yan, makikita namin na baka linear lang yung growth. Okay, pagka tinitild ko po yung pagkakagawa po ng graph po na yan, exponential pa rin po yung curve po natin, hindi po siya linear. So that is the power of compound interest. Okay. Nakakasabay po ba? Madali lang siyang intindihan, ano? May questions po kayo? Questions? Siguro ang tumatakbo sa isip nyo ngayon, anong investment yan, Morris? Ituro mo na sa amin kung ano yung magbibigay sa amin ng compound interest. Marami actually po, sobrang dami. Okay, so compound interest, pinakita ko lang po dito yung power po ng time. So for example, a 50-year-old man invested 5,000 pesos per month, okay, for 10 years. 5,000 pesos per month for 10 years. Ibig sabihin, annually, ang ini-invest po niya ay, magkano po yun? 60,000 pesos per annum, di ba? Kasi 5,000 times 12. So, ibig sabihin po yan, for 10 years, 600,000 pesos yung na total na invest niya. Pero since meron siyang the power of compounding interest, okay, ang total na project po ng investment po niya after 10 years is 800,000 pesos. Instead of the 600,000 pesos lang na total na nilabas po niya. Okay? So, meron kang difference na 200,000 pesos. Pero, kung yung 40-year-old na client ay nag-start mag-invest ng same amount, the 5,000 pesos, given at 20 years naman siya makakapag-invest. Okay? 10 years pa rin pala po ito, sorry. 10 years pa rin ito kasi 600,000 pa rin yung total investment. So, the projected benefit or the projected investment will be 2.1 million. Okay, medyo malayo yung difference nila. Kasi, nag-start ng earlier si 40-year-old client. Pero, pag si 30-year-old client po nag-start mag-invest,
May 4 years pa ako. Okay. Sorry po, 10 years lang po ito na 10 years kasi 600,000 doon yung total investment. Okay, so monthly, magsasave siya ng 5,000 pesos lang. The total investment is 5.6 Sabog ko na yan. million. So, possible po ba yan? Possible po. Sobrang possible po. Marami tayong investment vehicle po na pwede po lagyan po niyan. Okay? So, ibig sabihin po niyan, as early as possible, para po ma-capitalize po natin or maximize po natin yung power po ng compound interest, kailangan po makapag-start na po tayo mag-invest. Yes, question. Di ba 10 years yun? At the age of, At the age of 16, 16. ay ko nabasa. At the age So, of... hindi mo sa 10 year. Yeah. Tapos magko-compound pa rin kasi. magko-compound pa rin siya. Correct po. Hindi ko nakita yung age. Parang yung example natin kanina na malayo kasi talaga yung difference niya kapag may mga years ka pa na nagko-compound pa rin yung pera mo. So at the age of 60 po ito. At the age of 60 lahat yan. So ibig sabihin kasi 10 years na lang yung nakano dito eh. 10 years na lang yung naka-allot na time sa kanya na mag-compound yung pera niya eh. Dito, 30 years na nakalagay yung pera niya doon na nagko-compound siya.